Hello guys, wala na intro pa. Magluluto tayo ng pinapaitan, inihaw na tilapia at inihaw na shito. Let's go! Ayun na guys, nahiwan ako ng mga baka, lahat ng ingredients dyan at saka yung dugo. Tsaka nag-separate ako ng pangkilawin. Then magluluto na tayo guys. Unahin natin yung taba ng baka guys para masisi natin, para di na tayo gagamit ng mantika. Kasi ito guys, mas masarap yung mantika ng baka kumpara mo yung mantika na nabibili lang. At saka nakakatipid na rin guys kaysa yung bibili ka pa sa store. At pagmamantikain natin yan guys. And gagawa tayo na, titimplahin natin guys yung pang papaitan niya. Unahin mo natin guys yung papaitan at titimplahin na natin to ng asin at betchin. Kung gusto nyo lagyan ng suka guys, pwede rin. At ayun na guys, ready na yan para sa pagtimpla natin ng pinapaitan. At pwede na siyang itimpla sa kilawin guys. After yun na po guys, magigisa na tayo ng mga ingredients. At isa-separate ko na guys yung nagawa nating pinapaitan. Yun. Then mag-start na tayo magtimpla ng kilawin guys. Ito guys, kulang-kulang ako sa ingredients. Mas masarap kung merong kalamansi, onion leeks, red onions. Yan guys, pag makompleto nyo guys, masarap na masarap yan. Yun na guys, magigisa tayo ng una muna yung bawang guys. Make sure na i-toasted natin konti. And after that, yung luya. Okay, pag na-mix na natin together yung mga taba at saka luya at saka bawang, pwede natin lagyan ng papaitan guys. Yun. And after that guys, pwede nating lagyan ng sabaw. Hintayin natin kumulo guys. And then minix ko na dyan yung dugo ng baka para kukulo pa guys. Hindi ko linagay lahat kasi gusto ko isahog pa sa sinanglaw mamaya. Meron akong tinabing pang sinanglaw. Ayoko naman na dugo lahat yung makukuha ko dyan. Siyempre may karne-karne konti. And then guys, hindi ko pa linagay yung karne. Mas fresh yung karne pag once na ilalagay mo pagkatapos kumulo guys. Yun ang sikreto ng papaitan. Yan, timplahin lang natin ng asin. And then tinimplahan ko din guys ng konting patis, fish. Yan na guys. Sa fish naman tayo. Okay, mag-ihaw na tayo guys. Siyempre, slice natin ng konti yung tilapia. Nagbaga na ako guys para meron na tayong pang-ihaw. Mainit kaya dapat guys konting tiyaga lang pag once na mag-ihaw tayo guys. May tiyaga, may nilaga. At yun na guys, isasara ko na yung mahiwagang tuan natin. At mag-start tayo sa tilapia muna. And then ihawin natin ng about 10 minutes. Pwede nating balik ta rin. Ang style ko naman sa pag-ihaw ng tilapia guys, yung asin niya lalagay ko pag inihaw. At yun na guys, parang may papahiyaw pang bibi ko.
kakainin daw ni mami niya guys. Ayun, may tilapia siya. Tilapia dalag ba yan? Ayun na guys. Iwan ko kung totoo ba ito hindi. No. Nagulat ako guys. Malampik ko yan. Ayun, nagulat ako dyan. Ay, diretso na tayo sa ihaw yan. Wala nang patong-pitumpik pa. Ihawin na natin yan. Makain namin siya guys. Ayun, naihaw na guys. Yung tilapyang dalag. Yan. Okay, babalik-balik na rin na natin. Para mas maganda yung consistency. Ayun na guys, binaliktad ko na kanina yun. Kaya, bu't ko rin nalat niya. Asin. Para may alat-alat konti. Parang si Missy lang yan, may alat-alat pa konti. Ako naman yung may asim-asim konti. Na guys, tinapos ko na yung 5 na yan guys. Pero kinain ng anak ko yung isa. Then, malapit nang maluto yan guys. Kaya sinunod ko na yung hito natin. Hito na tayo. Hito na tayo. At ayun guys, mas masarap kung dito mo lalagyan lang ng asin ulit. Yung hito, ayoko yung namarinate na kanina. Mas gusto ko yung on the spot nilalagyan ng asin. Doon lumalabas yung lasa niya guys. Para sa akin lang. It depends on you. Yan na yung fish mo. Nakita mo yung fish mo? Yan yung last na binigay mo kanina. Yung gumagalaw. Diba nandun kanina yun? Oh. Kakain na luto namin. Sarap ba? Opo. At ayun na guys, tatakpan natin ng dahon ng saging para mas maganda yung pagkaluto niya sa ibabaw guys. At ayun na guys, natapos ng luto natin. Ito na yung hito natin. Yung isa guys, napulutan na. Thanks for watching.